guys, mag-unboxing tayo kan sa from Temu. Bakit nito ang tripod ko lagi? Tripod. Ganito lang siya. Kala ko kapal. Hindi pala siya makapal. Simple siya. Nakatuon naman good. Okay ano siya. Pangwara-wara. Organizer sa mga charger, mga wires. Sa kakuan, pelo, one plated, plus eye mask. Isa lang ko siya kabuka. Akala ko tatlo to. Excuse me. Ano siya? Mag-campaign. Ano siya kuan? Ito ang kuluto. Passport case. And this one. Kulang niya po siya isa. 1, 2, 3. Bakit? extension.
Hala, gamay siya. Ilad. 46 pieces is small. Tools. Akala ko siya malaki. Maliit. Siya. Ito pa kami sa gamay siya guys. Abi na kudak ko. Ako siya nga box. Hindi, gamay na rin siya. Extension para sa comfortable ano na siya guys, kung magluto di ka mag-campaign, ano na siya para pa sa hangin. Dagan-dagan. Dagan-dagan. Dili mapalong. Magluto ka. Sa pagkuhan. Ribbit gun.